Video sih. Video Adiloko ko no Safford jokes. So nakikita ra mga kapapers tan outreach no kay pagkasal mga biktima del baha akina ang barangay Putik. So este outreach se conduce el Knights of Columbus de Putik Council combination with the DMI of Putik Council. So makalastima ko mga gente tan rebatahan tan sila na aros. Oh, ese. So, caliente del sol. Madam, ya pwede sila saka? So thanks God kaya pwede. Kita para alatin kami. So man-change pa kita. Doon ala kita dentro siguro. Ache ni Batanali. Santo Niño. Ano ang kalsida sa sabot? Kaya kita pili kami. Ano man sila release? Kamo ya gani. Galaw. So para ala na itariba hindi ko kay yan promise itala 12 pamilya tamin. Tsaka ba si el jato por si Janita sobra. Ilan sa para ya. Wala trabaho ese. Tabisya. Problema itu tetap talibya. Talibya o tawakan. Kapag kami kilalaw, bakit agwa kilalaw? Yan eh. Oo. Tagpong ko na. Andito tayo sa pinakasulog mo sa Kabuugan. Dito tayo nag-outreach mga papaparts. Oops, area. God bless you, God bless you. So, may nag-bless pa. So, ayan. So, nakita po natin mga kapaparts. Pinakasulog dito. So, sabi nila, ang tubig dito nung nagbaha ay hanggang dibdib. Ang tubig dito. Kaya, dito kayo punta upang isaabot yung mga goods, no? Kaya ng bigas at saka mga noodles at saka mga sardines. So ayan. So ayan. Ito ang mga residente dito mga kapaparts. So mga biktima sa baha. So partner, okay no? Ya puede tayong llama dito yung nombre. Okay, thank you kay Juan o ala hopefully manada kami pwede liba kay manada kalaki pesaba kami 18 lang el beneficiaries. Kabar manada kali. So pasensya mga nuay nan lista no. Sayang, ere liba kay manada. So ganito ang sitwasyon mga kapabards. Didila del barangay. Okay, pwede kita saka. Video sih. Video Adiloko ko no Sini wire bin bawa hotel wire. Pono. Akila. Oo. Safford jokes.